sakto magkakita. Buon masami dyan pa rin. Sir, kami pa may inamin na yan, sir. Ay niya may minumay dyan, bunti. Parinong samitan. Ay, balas yung labay ko ay Belgian Dark. Belgian Dark. Ay, lagawa ka, may double ka. Double Dutch. Double Dutch and Belgian Dark. Okay, Yes. Ulit sa kinyo ha, sa kay double Dutch na sa kay na Belgian. Belgian pa. Yes. Wala ba ito? Dodora tanatan. Dodora tanatan. Sulit ya, sulit. Ibigay ba ito? Yung po dyan may katit. Yung po dyan. Oo, siyempre, tawad dyan lang mo lamang. Yan, guwapo. Aring guwapo, guwapo. Siyempre, si Kaji, dapat. Sin kayo tampol. Sagwan kayo tampol pa. Sigaw! Salamat, sir! Alas si... Ano may double Dutch? Ano may dark Belgian? Yan, dark. Yan, talagang dark. Talagang dark. Grabe mo na yun. Solid, solid. Balik mo na yung piling na may kanya-kanyang bayar ako. Bagamta, nila, mampalibig ka lang wala siya. Hindi. Subalad niya. Nani na. Siya sumambayar yan namin. Grabe, mayamang klase rin natin. Sarap. Belgian Dark. Akin mo na animal eh. Hindi na ba mangitagar? Kung pinusi, wala yung manaya. Punta ka manaya. Wala yung manaya. Hindi na ba mangitagar? Dasan kami ang apot ka. Magkasabi ka ba nung gilante? Sigatang ka. Siya bugbog ka. Pagilatan kimo to eh. Pimuti ka. Pimuti ka. Pimuti ka. Pumunta ka lang eh. Again. Ang gagapod siya. Yan ang nanglaban ng masami. Walang virus mo. Eh. Yan, kung ang tinusan. Yan o, kayo barkada na si... Di approve ka gana-gana. Saan ka karo-karo dyan? At tama pala. Isang kaya. Sigaw. Wala man ni free. Wala man ni Pepsi ka, ano po? Tiga ko yan, tiga. Kurtin nila ba? Mamura. Malagay ko, balik ko yun. Sabay mo, laway mo. Sabay mo. Sakay na dyan. Bayaran ka na Tayo. Tayo, boy. Kamay. Kulamig eh. Bili ka. Bili ka. Mandip. Bili ka. Alam di, ano maay. Gabi makatay. Jalan. Yeah. Sakay abogado. Weh, abogado ko na eh. Abogado. Tanganin talaga. Abogado. Aminin ko, nalilingo. Abogado manaya ko ya. Ay, pwede ba katumangay ako nalilingo sa bagay. Ang kagaro-garo. Ay, abogado ka mo eh. Siyempre, auto-service si Radya, auto-service na. Anong niya? Bunti. Ay, bunti. Bonti, Pagkasabitan na nabi. Salamat sir. Gusto mo sa Biblia. Mura lang, masamit ni. Mondo yung Lucas ano eh. Ito ini. Sikat na ito yung malukas. Mondo yung pare, Jai. Ha? Talang. Bobo. Putay mataw. Kasi. Wala kortam. Ako. Ala-ala kay Ken. Utor kay. Pagayo, pautangan ka. Pautangan ako. Ay! Ay! Bala ka ng bago mo. Ano pautangan niya? Ito yung bugkay. Di ba na na-brood ka? Nabutan ka ng kapi kwarta. Pag nanising nga pagpug ka, kamata-mata ka. Layari ka talaga. Nabilay kay ang ganong kapi kwarta. Nabilay. Siyempre talaga punta naman mabarkada tayo. Barkada. Ano ang kapiportang? Ano ang kwartang barkada mi ka? Pero nang kapo. Balita dyan si kayo. Masamsam ili pang bibilay yun. Masawi ako. Sa mi, ikaw ka, takin. Walay balita mo si kami. Si kami, mga puil balita mo si ka. Hindi, pero ipapalingo pa sa iya bunti. Hindi, ang may papalingo. May papalingo. Si Kasa may papalingo. Hindi, sa gabi ng tanan. Gabi yung tanan. Ilang taon lang nakalimos kami. Lagi mo barkada. Barkada mi ka, no? Walay kwartam. Pero nang kapo.
Hindi ka barkada. Utang lang sila. Utang sila na eh. Papasama mo kami yung Yung utang na bala sila, taparan ka pong, walang kwarta. Di man, dapat sa kwarta na balik bayan na. Utang ka yung utang na bataan. Gagawin nyo mo yung papirap sa tumo. Sigurado ka. Naginante pa kanina mo. Talaga magpapera ka. Kabul-kabul ka na, di na ka ng kwarta to. Talante mo. Walang kwarta, di man sir, wadya Ani, tantanan sir, bawal ko may utang dyan. Utang. Hindi, ano doon tayo utang dyan negosyo. Pero may bayan na sila. Kasaan ko naman ang ikuan? May na ba ka naras kwarta to? Kape. Ako ninisa lang kasi. Simendalan kasi dyan eh. Ako ninisa lang. Pero na wala Gcash to. Kaya ba sa Gcash? Patigas mo na kami, patigas mo na. Yan, mamumar. Tayo ames. Yakin may ka na misita. Muraw ka naman. Naupot na kartamin ka. Alis, kayo pa yun. Alis awa. Ante ka pa Mangiras ka ni. Igang mi ka. Mga na yan may kakaiba. Antay rasan, tanong akin, nag-in-honor dyan sa kayo gagang ganyo. Mababago alam ko, lagabay sa mga kupi. Oh, basigan na lang sa mga kupit. Lalangay ko ng kupit. Magano, Balong makakasiri ta. Oy. Ha? Kawit nung ko yun, nani, karga nyo sa maloy. Ay, ne, bayaran mo ito na. 39 tan. Alagaran mi ka dya. Mga kagagaman ko yung may katuman. Sige na porta. Ay, pawag ko na. Gamas, may iba yun. Bayaran nyo man, ha? Ha? 39 man. Hindi. Bayaran nyo at ako yung mga. Sarap, di mo barkada yung makita. Hindi ka barkada yun. Sige, barkada. Tagabat ang mga kapit. Ha? Hiniraya ay. Ha, konti Oh, pa ito lang. na. Di, 137. Konti pa ka dyan, Ken. Konti. Kuya. 2 hours later. Moto yan talaga yung raramay. Ba't ka Kani, alam mo? kulang may ibang dyan na nadwara eh. Manirik ko no? Baka galara mo ng poel. Ay, ni Ken, talura may nalay, di ba? Sa kay Dark Bear dyan, sa kay Ano na. ba? Bayaran ko. Diba? Talura kay di madjabala naman mo ito eh. Ano eh? 39 plus 49 plus 49. Gopi Oh, oh. 137 na ba? 137. Okay, sir, kwenta yung 4,000 eh. Hindi to, aluwa may calculator. Discount naman, 137 na ba? Alanti. Ang kapay bayan ko, sir. Ay, ang iba buhat ang kapay bayar yun. Taon ako na kay Dya. Nulima kay Dya, dapat wala yung bayar yun. Bayan ka, tigaw ko eh. Kapit pa ta. Wala may puso na. Ay, hindi, basta wala dyan. Oh. Hindi naman, hindi, bayan pa dyan. Lumang tugtugin na natin gagawa nyo kasi. May babayin ng kapay kwarta yun, kantura. Bangga po yan, ito sa lagyan, Kintan. Huwag kami tatanggap na kwarta ng ton. 1 million si kasalat ko yun. Gano'n niyo, 1 million ta ba, Pen? 1 million tan. 137 na ba? Nang bagala sa raramat, grabe naman ang kaibo. Basta may time out di ba? Yan lang siya rin. Eh, sa kaidala, 50 labatan. Kulang tayo inakan nyo. Grabe yun. 150 sa kini. Ay, di. Tanggap mo tayo dollar. Ay, kaya, di ko no, ito sa lagi. Gawad na May natin kila, yun. wali ko itong dito na sa lasas. Grabe yan, man. Sarang yan, no? Kaya man ako dalam ka. Ayun nga po, aking kami man sa aray. Inom, order, inom ko sa kapibayan. Bayar ka na lamang manaya. Dadako niya yan to. Buhay natin Pero suklib. salamat ha, salamat. Buhay natin suklib. Bisi iraman, tabawi ang kulang lamang iraman.